Hmm? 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 Ay. Ano ba ginagawa mo? Ay, wala. Di manghang? Hindi, masarap nga eh. Akin na to. Hindi! Bakit? Bakit sa'yo yan? Eh, masarap eh. Masarap eh. Sabi mo, maanghang. Eh, hindi naman to spicy. Hindi. Hindi! Magbigay ka niyan. Tig-dalawa tayo. Meron sa'yo dong. Binigyan ka kanina dong ni ano. Meron Bakit? sa'yo dong. Doon sa karton. Ang hingi ito. Hingi ka sa akin. Hindi, tig-dalawa tayo eh. Isa lang. Ang tanga. Ang buang manghingi pa ng... Oo. Oo. Eh, tig-dalawa tayo eh. Kunti na nga. Apat yun eh, apat. Binigyan ka dong. Binigyan ka. Nandyan sa karton. Bakit ka manghingi sa akin? Nga sa akin mo yung bahin. Kaya nga eh, sa'yo mo. Binuksan mo yan eh. Hindi ah. Bakit? Bakit? Bakit ka nagsuka? Bakit naso ka? Ang-ang-ang-ay! Ah! Ay naman ah! Bah! Masarap nga eh! Ah! Hindi yung lang manghang! Hindi mangang. Matamis lang! Sabi mo, spicy! Teka ako man nakakain sa nilagyan ko ng sili.